Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro, ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! We need a doctor. Look at his face. Hey! We need a doctor. Look at his face. Hello, good morning. Good morning. Isa na namang Tuesday. Magandang umaga po. Ito po ang inyong programa, Itanong kay Doc Jose. Pwede po kayong magtanong ng mga katanungan, parang pakonsulta o konsulta sa RNG Luzon. At kasama ko po si Ma'am Cynthia. Good morning, Ma'am Cynthia. Good morning sa lahat ng viewers natin.
Doc, parang masaya yung topic natin ngayon. Okay. Yeah, tama ka Ma'am Cynthia. Dahil sa nakaraan, puro about women, about women's diseases, mga kababaihan ang ating pinagtuunan ng pansin. This time naman, ibigay natin ng solo o solely yung topic para sa men o males o kalalakihan. Ang topic natin ay tungkol sa, sabihin mo Ma'am Cynthia. Andropause. Andropause. So, wag na nating patagalin. Habang wala pa nagtatanong, bilisan ko ng ilahad. Ang andropause ay nangyayari pag ang isang lalaki ay bumabagsak ang kanyang testosterone. Sa edad, nagsisimula ito ng mga 40, 50 years old, pwede na pong bumagsak ang testosterone ng mga kalakihan. At ang testosterone ay napaka-importante. In fact, sa loob ng tiyan during the fetal period at saka sa neonatal period at saka sa buong buhay ng isang lalaki sa kaniyang adult life, dapat mataas ang testosterone or androgen. Pag ito ay bumaba o nagkaroon ng reduction, ito ay tinatawag na andropause, no? At syempre maraming natural causes at meron ding mga dahilan na siya ay bumaba dahil sa mga ibang mga sakit. Ang mga synonym pala nito, Ma'am Cynthia, ng andropause, pwede rin tawagin itong milk climacteric, PADAM, ADAM, kasi yung ADAM, androgen deficiency in an aging male, pwede rin hypoandrogenemia, pwede rin menopause. Actually, maraming mga nasa internet na pangalan nitong menopause, andropause na ito. Okay, Ma'am Cynthia, may katanungan ka na ba kaagad? Para sa mga kababaihan din ba yan, yung sa andropause? Ano yung mga common symptoms na nararamdaman din ng mga men pag malapit na yung andropausal nila? So, magandang tanong yan. So, na-mention mo ma'am na pag babae, menopause ang tawag. Pero pag sa lalaki, menopause o kaya andropause. Or yun nga, ang simpleng explanation ay bumaba na ang produksyon ng testosterone o yung androgen, no? So therefore, yung dating sigla, kasi alam mo ang normal effects o ano yung mga organs na inaapektuhan ng testosterone, isa-isahin muna natin. Pwedeng brain, skin, pwedeng yung kanyang kidney sa pag-produce ng erythropoietin, yung sexual organ for erection, production ng semilya, ganyan yung libido, ganyan. Tapos yung buong muscle, kaya maskulado, yung pagiging agresibo sa lahat ng bagay, malakas kumain, very active, lean ang muscles, hindi siya malaki ang tiyan, something like that. Ano, Ma'am Cynthia? Now, kung pati yung bone, walang osteoporosis, walang pati yung bone marrow para sa produksyon ng red blood cells, no? Ngayon, dahil na-mention mo, kung bumaba yan, syempre maapekto. Na pinaka-easy dyan, syempre yung kaniyang libido, yung kaniyang virility, yung kaniyang erectile dysfunction. Sintomas yan ng pagbaba ng kaniyang testosterone, yung lulugo-lugo, yung antukin, yung wala ng gana, yung tumataba, lumalaki ang tiyan, no? Hindi siya makaperform ng maayos, Doc, pag ganyan. Yes, hindi makaperform ng maayos when it comes to sexual performance. Pero ang pinaka-importante rin, ma'am, hindi lang yung sexuality, kundi yung kanyang kabuuan ng katawan. Kaya importante ang testosterone, Ma'am Cynthia, yung pag-produce ng kaniyang red blood cells. Kaya di ba, ang nagdo-donate ng dugo, lalaki, kasi marami kami extra na red blood cells at hemoglobin. Ang muscles, no? Yung tinatawag na osteoporosis, no? Siyempre, kung mababa lahat ng mga yan, no, maapektuhan ang mga iba't ibang organs. Kaya magre-reflect na sa kanyang performance overall, like that, no? Ngayon, siyempre, marami tayong mga tinatawag na original effects nga nito, no? Kaya nga yung lalaki naging maskulado, yung voice niya, bass,
maraming red blood cells, yung prostate, maraming secretions, at ang kanyang performance nga, no? Ang mga body hair, sebum, even yung pagkakaroon ng acne is an effect of testosterone, no? Yung increase in hematocrit, na-mention ko na pala yun kanina, no? Pati yung lean muscle mass at saka yung strength. Kasi kung wala yung mga yan, magsisimula ng parang tumatanda na, ika nga. Now, yung mga signs and symptoms, syempre mababa enerhiya, madaling mapagod, may fatigue, may decrease ng sense of well-being, decreased libido, changes in ejaculation, yung strength, decrease in lean body mass, loss of height, pwede kang agkubo din, lumiit, no body hair, increase in body fat. Pwede rin parang sa babae, night sweats, hot flashes, insomnia, hindi makatulog, madaling mapagod, irritable. So kagaya din sa babae, ang andropausal men, meron din silang depression, low self-esteem, loss of interest and desire for sex and sexual activity kasi nga naapektuhan na rin yung kanyang erectile dysfunction, nagkaroon na siya ng erectile dysfunction. No? Ngayon, syempre, importanteng alagaan natin yung mga matatanda natin, no? Sa tingin mo, Ma'am Cindy, ano yung... Yes. Kasi may kasama po ako dito na dumating. Kasama po natin si Engineer. Good morning, Hello, Engineer. Good morning. Welcome. Yan, medyo na-late. Welcome to the program. Wala na palang parkingan dyan. Actually, kahit ako medyo na-late din. Maaga si Doc eh. Pero hi po sa mga viewers and hello, Doc. How are you? We miss you already in the Philippines. Kanina nakikinig ako, sabi niya it's the lack or wala na daw yung sa menopause, yung sa sexual. Oo. Sigurado ka, Doc? Joke. Or depende po yan sa tao. I'm not sure, Doc, pero sa bagay, hindi pa ako nagme-menopause, pero parang yung mga ibang friends ko, menopausal, pero sinasabi nila sa akin yung kanilang sexual activity is very pa rin. Okay pa rin siya. Actually, Engineer, may mga supplements naman na nakakatulong sa pagiging pagbumaba ang testosterone ng isang kalalakihan o kaya sa kababaihan ang menopausal. So, nandiyan dyan si Toro Capsule. Nakakatulong na madagdagan ang testosterone level ng kalalakihan. Sa kalalakihan din po. Okay. Meron palang gamot kasi para ang dyan. topic natin ay really on andropause. Nakakatulong. Okay. Doc, kumusta na ang iyong Testosterone level. Testosterone. Hindi ko pa siya Iniinom ka ba nung bago ang gamot? lahat, Nabanggit kanina ni Doc, isa sa mga signs daw yung lumalaki ang tiyan. Sa mga kalalakihan, Engineer. Okay. So pag may nakasalubong pala tayo dyan na mga medyo may edad na at malaki ang tiyan, mababa na ang testosterone level nito. So alam na natin. Alam na this. Tama, no? Pwede na kayo mag-diagnose tuloy, Ngayon, by looking. dahil dito sa programa. Oo. So, siyempre, pwede nyo silang i-further check by talking to them. Pero by the way, bago ang lahat, bago tayo magsimula sa mga, baka may questions kayo, itanong kay Doc kasi pasalabanan natin pala watching from Japan. Rekental is watching with you. And then si Rosario Del Mendo Ursua, basahin ko, sabi niya, hello Doc, watching here. Thank you very much. And then, Doc, pwede ba i-explain din kung ano ang PCOS? Okay, so tayo ng konti kasi itanong kay Doc nga ito, kaya unahin ko rin yung nagtanong. Ano po? So, ang PCOS o PCOS ay yung Polycystic Ovarian Syndrome. Ito naman ay sa kababaihan. Hindi to nangyayari sa kalalakihan kasi nga nung ito naman programa natin ay meron talagang pinaka-main topic. Pero kung may nagtanong, sasagutin natin. Medyo magda-digress tayo ng konti kaagad. O kaya may pagka-chop suey ng konti bigla. Okay lang. So, PCOS is a condition in women na syndromic kasi dahil sa malfunction ng kanilang ovary, nagkakaroon sila ng irregular menses, meron silang infertility, at saka meron silang parang metabolic syndrome like tulad ng malfunction sa kanilang sugar,
Kaya nagkakaroon din sila ng obesity o increase in timbang, tumataas ang timbang nila o increase in weight. Siyempre, problema yan ng mga kababaihan na pag nakikita mo medyo lumalaki sila, nagkakabalbas, at hindi sila mabuntis. And then pagtingin ng OB-GYN mayroon silang yung description sa ultrasound ng polycystic ovaries. Siyempre, pagdating nila sa gynecologist, madadiagnose sila na may PCOS. Yan. Yan ay common cause ng infertility. Okay, kayong dalawa ma'am, na ano bang mga naisip nyo tungkol sa andropause? Balik tayo sa andropause. Dok, paano ginagamot ang andropause? Siyempre, dahil sa may kakulangan, una muna, ideally, i-diagnose mo kung alamin mo yung tunay na kadahilanan. Kasi siyempre, pwede namang acquired, congenital, yung mga hypogonadism, no? Pwede mo namang i-check yung pasyente, merong checklist doon sa sinasabi nating signs and symptoms. Kung pasok yung mga yon, pati yung problema ng erectile dysfunction, pero hindi yun specific, hindi specifically the problema na may andropause, yung erectile dysfunction palagi. Ibig sabihin, pwede rin may ibang topic yung erectile dysfunction. But one of those reasons why you have problems with erection is yung andropause, pero marami pa rin ibang causes ng erectile dysfunction. No? Now, pag na-diagnose mo na, ang doktor ay nagbibigay na ng by the way, ang gynecologist pwede rin mag-manage ng isang may andropause. No? Kasi since kami ay para sa babae na specialist, siyempre yung babae may asawa yon na lalaki. Kaya pwede rin kami na magpakonsulta ang isang mag-asawa sa isang kagaya mo na OB. Yes, isang OB gynecologist, no? In fact, sa mga may infertile couple, inaalam natin yan sa kanilang partner. Kahit na ang main patient natin ay mga babae, syempre, tinitignan din natin yung mga asawa nila. No? At dinadiagnose natin kung ano yung problema nila regarding sa kanilang sexual performance at yung kabuuan ng kanilang male function, no? Na related sa testosterone level, kaya yung andropause. Pero alam natin na yung aging male, yung nagkakaedad na, yan ang siyempre unang-unang kandidato sa tinatopic natin ngayon na andropause. And then pwede silang bigyan ng mga iba't ibang gamot na may androgen, no? So yung testosterone replacement therapy. Ideally speaking, dinadiagnose pa ito ng laboratory. So pwede kang mag-request ng mga bone density measurement para malaman yung osteoporosis. Pwede rin yung mismong level ng androgen, testosterone sa laboratory. Madadiagnose siya, no? Yung androgen deficiency. Tapos pwede namang bigyan mo ng testosterone replacement. Tapos kung gumaling, ibig sabihin, yun na nga ang problema. Kasi minsan sa pag-diagnose at pag-treat, kung nag-respond, may pagka-trial and error kung hindi kayang magawa lahat ang mga test. Pwede kang dumiretso sa gamutan, yung pagbibigay ng androgen, pwedeng oral, pwedeng supplement, pwedeng sa foods, pwedeng injectable. Pwede na rin sa Amerika, meron silang buccal testosterone delivery system. Ibig sabihin, yung parang gum, mag-chew lang sila, yung chewing of a gum, madi-deliver na yung testosterone nila, di ba? Iba so, ang yung ganda. chuchu chuchu, Doc, ibang parang chuchu. Train. Pero alam mo, Doc, ano lang, yung ano ka lang, yung observation ko lang, most of the male kasi, pag may mga nararamdaman sila, they insist to see a doctor. So marami yung mga kunwari may condition na ganyan, pero nag-conclude, inom ka ng inom, iso nga kasta ka, parang ganon. So they fail already to, yes. So ang napapansin ko lang po is,
pwede siyang ma-cure pero hindi naagapan dahil yung ano po, yung image nila na lalaki ako, so we don't go to doctors, or pang babae lang yung mga yan. I think it's also high time for the male, yung mga kalalakihan na kung may mga nararamdaman Correct. kayo is we go to the doctor, especially kung ito po si Doc Joe, specialist niya yan. Specialista siya dyan. Baka malay nyo po, no? After kay Doc Joe, yung sa consultation nyo, maging macho ulit kayo. Yung mga ganun ba, Doc? Yun lang ang observation ko sa male. Doc, add-on ko lang, yun bang Sige lang po. madaming tinitake na mga gamot, especially yung may mga diabetes, may mga high blood, nakaka-affect ba sa kanilang testosterone level yung kanilang mga gamot na iniinom? Meron pong mga tinatawag na anti-androgen na mga gamot o kaya yung ketoconazole, yung gamot sa dandruff, yung gamot sa yung azoles, yung parang gamot sila sa antifungal. Pagka sobra ang gamit ng mga gano'n na gamot, spironolactone, yung mga ibang antihypertensive, pwedeng bumagsak yung testosterone nila. Kaya, ang una nilang mararamdaman ay yung bababa yung performance nila. Kaya, yes, totoo, may mga gamot na commonly ginagamit. Common ka ako kasi talagang hindi naman yan pinipigilang paggamit ng mga kalalakihan, lalo na kung may mga kailangan silang bigyan. Pero pag na-over nila yung gamot na yun, syempre, mangailangan sila ngayon ng treatment ng androgen o testosterone o ng mga supplementations kung makakatulong man. Pwede naman pagsamasamahin na lahat yan, pati yung mga kinakain. Kasi alam mo yung mga kinakain na very rich, pampataas na testosterone, yung zinc, yung may zinc. Kaya mag-isip ka ng may zinc tulad ng oysters, mga meat products, red meat, mga ganyan, no? Lean meat, ganyan, So, no? pwede rin At yung mga mga supplement green kagaya vegetables. ni Bioclon. Kasi nabanggit mo nga, yung mga may zinc. So, pwede si Bioclon capsule. Kaya nga pwede yung mga ganyan, basta yung zinc, importante yan sa production ng sperm cells saka yung testosterone. Pwede. Basta ititest mo mabuti kung anong hiyang sa'yo. Pwede ka kasi pagsimula sa supplements muna, mabababa muna. Pero kung talagang mataas ang pangangailangan yung dapat i-replace, siyempre pwede namang dagdagan yung supplement ng tunay ng gamot na available sa pharmacia, no? Doc, sabi nila, ang banana daw, nagbo-boost siya ng testosterone. Tama po ba? So far, hindi ko masyadong, ang banana kasi known siya for potassium. Ang potassium naman kailangan para makatakdar tayo, yung makatayo, yung buong katawan, no? Hindi lang yung specific na pinapatakdar yung bagay na yon. Kaya yung buong katawan kailangan makatakdar, tapno tumakdar. Ano, parang hindi, magpangasinan ka na lang, Doc. Ano bang Pangasinan ng tumakder? Parang iba yung nai-imagine kung tumatakder. Ano ba yan? Nalagay. Parang engineer, iba kasi yung magiging terminology niya pag sa Pangasinan na unalagay. Tama ba, Doc? Pag unalagay dahil sa pagkain ng saging, dahil hindi ka weak, wala kang hypokalemic periodic paralysis, yung tungkol sa saging. Pero may yung patakder, yung unatol, wala. Nung maatol ka, lalo kang maatol, kailangan may toro ka na. Bigla ko na sinabi, ano. Doc, may tanong, ano daw ang Sige lang po. yung age po ng sa lalaki na magkakaroon po siya ng ganyang klaseng health problem? Anong age Mga po? nagsisimula talaga ito pag-reach ng middle age, 50. Pero may mga iba, 40. Pero may mga iba kahit as low as bata, nagkakaroon din sila. Dahil nga dun sa mga ininom nila, tulad ng sabi ko, yung ketoconazole. Pero under normal condition, 50 and above, yan na, magko-complain na ang mga kalalakihan. Kaya kailangan na nilang
Tumakbo. maghanap ng doktor para maiwasan yung mga complaints nila yan tungkol sa andropause. Pero by the way, lahat ng gamot, kung sobra din, may tinatawag na adverse effect tulad ng breast cancer, prostate cancer. Kaya magpa-doktor ka para maiwasan din yung mga overdosing or sobra. Wag nilang abusuhin, no? Yung especially yung specific medication, yung mga testosterone mismo, no? Pero may mga study na nalaman na kahit ang yung mga younger men ay nagkakaproblema din sila nito. Okay. So dapat Kaya kailangan din anticipate nilang bigyan nila. sila. Pero may mga Meron din, preventions naman para hindi nila ma-reach yung ganyang age na nag-aalala sila about their health. Yung pag-exercise, tamang sleep, tamang pagkain, malay mo yung pagbibigay na rin ng supplement, pero huwag ding, kung normal ang testosterone level mo, bawal ka rin basta na lang magpapabili o magpapareseta kasi baka mapigilan naman yung natural mo. Ang So lahat there's a ng way ito to ay measure it, kailangan Doc. lang. Doc, there's a way to measure Yes, it. yes, there's a Yun ang way to kailangan measure talaga, Doc, your testosterone. magpakonsulta sa isang espesyalista na kagaya mo. Yes, sa mga gynecologists. But by the way, in respect to our colleagues in the profession, ang talagang doktor ng kalalakihan ay yung mga urologist. Nagkataon lang na tayo bilang isang OB-gynecologist, yung asawa syempre, para one-stop shop, sabay konsulta na rin sa mga OB-gynecologist. Yung kinukonsulta nila yung mga asawa nila kasi sila yung apektado. Parang yung mga babae ang masyadong interesado ba, yung asawa nila minsan walang pake, di ba? Pero yung babae ang naaborito. Siyempre, hindi Kung kami bakit? papayag Alam dyan. mo. Ayaw nilang sila inaapektuhan, ano? Doc, batiin lang natin yung mga nanonood sa atin ngayon. Nandiyan siya si Opo. Ma'am Rosario Del Mendo Orzua. Hello, Doc. Watching here. Kapatid mo ba ito, Doc? Siya po yung asawa ng pinsan ko dyan. Nakatira dyan sila sa Baguio City rin, no? Okay. At syempre, nandiyan siya ang Doc si Riquentel Coroda. Hello, Doc Jose. Good evening and good morning, Ma'am Cynthia. Merry Christmas and God bless po. At syempre kay Ma'am Charmaine Joy Rama de Guzman. Hello, everyone. At syempre nandiyan dyan yung ating walang palya na laging nakasubaybay sa atin, si Winter Bilingen Gayaw. Good AM, Idol Doc and the ladies po. So, Merry Christmas din at maarigato kay Riquentel Coroda all the way from Tokyo. Ano yan din, parang she's the sister of my brother-in-law na taga-Banatuan sila. Kaya salamat tayo. Lemonade, syempre Lemonade, ano? Sabay plug ng Lemonade, ano? Si Ma'am Charmaine, TJ. And then, siya nga pala, bago ang lahat, gusto ko rin i-plug na nangangailangan pala ang high precision ng parang personnel, parang house maintenance personnel. So, dumaan kayo sa high precision, hanapin niyo si Ma'am Cathy, yung ating manager, kung gusto niyo mag-apply sa trabaho ito. For further details, tanungin niyo na lang siya. This is more on house maintenance or anong tawag doon, parang janitor, gano'n, pwede. Kasi kailangan yan para malinis. I-promote mo na rin kung saan kanila po pwedeng hanapin or po pwede ba ng online consultation para po sa mga kalalakihan na mga nahihiyang pumunta directly. Oo, malamang pag mga ganitong problema, mas gusto nila na online, ano? So pwede niyo akong tingnan sa Facebook Messenger, hanapin niyo lang, i-type niyo lang yung name ko, Jose Orzua, and then makikita niyo na ako. Pagdating sa Pilipinas, dyan naman sa High Precision Diagnostics, ang clinic ko. Kailan ka ba uuwi, Doc? Kasi syempre marami nang Huwag nag-aabang natin sa'yo. masyadong pag-usapan Akala dito ko, sa programa. engineer, sasabihin mo Short kay parting Doc, na no? lang.
Kasi ipapadala na natin yung mga sizes ng mga paa natin. Ay, oo pala. Oh my Size 6, God. Doc. White. Rubber shoes. Yes. And Watching with you, yung sa online may katanungan. consultation, meron ka namang GCash, di ba, Doc? So, if ever po na gusto nyo magpa-online consultation kay Doc, may GCash po yan. Oo. Pwede rin po Okay, ipadaan sa thank amin you. ni Ma'am Cynthia. Sabi ni Pat Escanio Tizon, greetings from Las Vegas po, Doc Jose, sabi niya. So greetings din po, Ma'am Pat Escanio Tizon. Diyan sa Las Vegas, no? Wow, nakakarating na ng Las Vegas ito, ah. Bumati rin si galing kay Winter Winter. Delinian. Sabi po Sige, niya, ma'am. Idol Doc, 11 days na lang Pasko na. Anong payo niyo po para maging safe at ligtas ang Pasko po? Ang gaganda ng mga tanong talaga ni Winter din, ano? Parang very safety conscious ba? Para maging safe, dahil nga mayroon pa rin tayong mga pwede tayong magkasakit pag upon exposure. Huwag nating i-violate yung mga rules regarding social distancing kasi yung pagiging malapit sa tao na lalo yung mga congested, mga kulob, walang ventilation, pwede kang makakuha ng flu, viruses, mga ganyan. Ano? Kaya keep warm at iwasan kumain ng masyadong madami para hindi magkaroon ng indigestion o pagtatae, diarrhea. At piliin yung mga healthy foods, ideally. Kung may lechon, isa-dalawang tagtag, tama na yon. Isa-dalawang, paano ba yung tagtag? Yung parang cat. Nakakatakam naman yun, Doc. 2 tagtag tapos wala pang balat. Natakam ka kagad, Ma'am Cynthia. No? So, yun, Winter. All in all, ingatan natin yung sarili. Overall kasi yung approach natin, hindi lang health, pati yung sa pagsakay, pag-drive, saka mga sa paligid-ligid, yung safety protocols natin sa security. Also, kailangan para masaya nating isinibra ang Pasko, no? At salubungin ang ating liwanag, yung light na sa ating buhay si Hesus Kristo, no? Happy Siyempre, birthday, Doc, Jesus. idagdag ko din, i-boost natin ang ating immune system, especially ngayon na Tama. panahon ng taglamig. So, ang daming sakit na makukuha pag malamig ang panahon. Kinakailangan i-boost natin yung ating immune system. Huwag nating pabayaan na bumaba ang ating immune system level. So, nandiyan naman si Pau de Arco Capsule at Bioclone Capsule. Mainam na pangtulong para i-boost ang ating immune system. Okay, so far, may mga questions pa ba? May naisip kayo? Pwede kayong magtanong din. May naisip ba kayong bigla kung paano i-monitor? Si Engineer, baka may question ka kay Doc about sa andropause. Kung gumagaling ang isang pasyente? Napaka-interesting na Yeah. topic. Hindi kasi may mga anak akong lalaki, so I got interested into it. So, sa mga babae, Hindi lang kasi anak, marami na meron tayong ka rin natutunan tatay. kay, kay Doc about Siyempre, yung menopause. tatay, asawa, boyfriend, kailangan para maasikaso mo Sana sila. all, Doc. Alam na alam ng babae. Alam na alam dapat ng isang babae para maalagaan niya ng gusto yung kanyang partner. Oo, kasi makikinabang din yung babae dyan eh. Kaya tulong-tulong lang sa pag-alaga ng health. So, pag may pakinabang, magtulungan. Correct? Uy, ang ganda ng tagline mo. So, diba? nandiyan si Ma'am May pakinabang. Cynthia para makatulong din, no? Kung halimbawa wala pa silang panahon na magpa-doktor, tanungin nila si Ma'am Cynthia about it. Si Ma'am Cynthia may masasabi yan eh. So, anong masasabi mo ulit, Ma'am Cynthia, tungkol sa bagay na ito? Ano nga, Doc, yung question mo? Yung kung hindi pa sila makapagpa-doktor kaagad kasi marami pang issues sa pagpunta sa doktor, hindi nila mahanap yung doktor nila, anong masasabi mo in the meantime na wala pa silang testosterone replacement? Nandiyan naman po si Toro Capsule. Nakakatulong para madagdagan ang kanilang testosterone level sa everyday na paggamit nila, especially kung very active po
sila sa kanilang sex life. Nandiyan dyan Tapos, si Toro Capsule para makatulong, para madagdagan ang testosterone level ninyo. At syempre, yung saka sa yung mga din. kababaihan naman, nadidefrost ang kanilang pakiramdam kasi umiinit. Oo, ganun pala yun, no? So, siya nga pala, para malaman kung talagang gumagaling na ang isang pasyente na lalaki, syempre gumaganda na rin yung kanyang performance, may gana na siyang kumain, may gana na siya sa lahat. Ganang-gana na siya sa, sa loob ng bed. Okay yan na, Doc. Ah, Ganang-gana. At Doc, gusto na niyang hindi lang mag-barbell. gana sa pagkain, gana Oo. gana pati sa pagtatrabaho sa bahay. Pag Yes, pagtrabaho sa bahay. pag maganda ang sex ah, life ng isang pagbubuhat. kalalakihan, magana sa lahat. 'Di ba, engineer? Tama. Agree ka ba doon? Ang galing ng... Aha. So hindi dahil po Ang sa gagaling. mahilig tayo sa sex or whatever, pero alam niyo ba sa Maslow's hierarchy of need, ano po yan physiological need po yan. So lahat tayo ay Tama. ganon Oo. din ang pag-iisip, di ba? Kaya you have to take good care of your health. Yes, tama. Kasi totality ng health ng tao, kung wala yan, mapabayaan itong part na to, worse, hindi maganda ang quality ng buhay ng isang tao, pasyente, ng lalaki. Dapat ang habulin natin yung quality of life. Lahat sana maayos. Kasi pag maayos lahat, magandang pakiramdam, happy lahat. Hindi lang happy wife, happy life. Pwede rin happy husband, happy life. Di ba? Agree ba kayo doon? Hindi ko yata masagot. Opo, Doc. Opo. Doc, Napano kayo? question. May hot flashes din ba ang mga kalalakihan na nakakaranas ng andropause? Pwedeng magkaroon daw ng mga ganun kasi yung maapektuhan yung skin niya, although hindi lang kasing tapang nung sa babae yung hot flashes. Hindi siya masyadong pronounced, ika nga. Parang more of irritability yung kasi nagsisimula yan sa gana yung parang nawalan siya ng lulugo-lugo siya, yung parang umina ang kanyang energy. So hindi masyadong prominent yung hot flashes. Pero why not? Alam naman natin na hormonal change, pwedeng vasomotor symptom is for all. No? Although hindi lang masyadong in-explain yan na pag mababa ang androgen mo, pero it's possible, yung ang aking explanation, it's possible that magkaroon ka ng tinatawag na hot flash. No? Kasi psychogenic, pwede nga para mainit yung pakiramdam, no? Pero ang talagang classic kasi yung erectile dysfunction, yung kanyang libido, yung ganang kumain, yung actually pala I stand corrected. Pwede ring may anxiety, insomnia, irritability, sweating, at parang babae rin pala talaga na magkaroon ka ng konting hot flashes, loss of interest, and desire for sex, ganyan, less sexual activity, poor erection, even yung quality ng orgasm, the ejaculation, yung strength ng ejaculation na apektuhan pag mababa ang androgen or testosterone or andropause, no? Madaling mapagod, no? So parang babae rin pala, technically speaking. So parang ganun din yung Kasi nararamdaman hormone. natin. Yes. So hormones. Hindi nga lang kasi Oo. yeah, So- pero tulad ng sinabi niyo kanina, yung lalaki kasi hindi niya inaamin eh. Kasi nga Yes. Oo. parang kultura, yung kultura, pero hindi na rin yata ngayon eh. Yung dapat May pagpakatotoo. kasi kaming mga kababaihan, Doc, na parang may something lang na maramdaman is bothered kami kaagad. So talagang nagsisik kami kaagad ng doktor. Pumupunta kami kaagad sa isang kagaya mo. Yeah, we express kung ano yung nafe-feel natin. Yes, expressive kayo. Pero sana magbago na rin na huwag yung cultural tinatawag na stereotyping na porke lalaki hindi dapat magpa-doktor. Kasi it's about time na alagaan din ng sarili ang isang lalaki kasi ang mga lalaki kailangan sa
mundo, sa pamilya, sa society, sa lahat-lahat. Kaya kailangan healthy sila palagi at nang masaya din sila. Siguro, Doc, Hindi ba? may ano din ang partner nila kasi kung open yung communication nila, si babae na mismo yung magsasabi doon sa partner niya na parehas silang magsik sa isang kagaya mo na espesyalista. Ang mga lalaki Yes, kasi okay. ano So, yan selfless love. Kumbaga, kahit may nararamdaman sila, they don't think about it because they're providers, most of them. So hindi nila parang hindi nila dinidiin na may sakit ako yung gano'n. They don't show it. So that's one problem also with our culture sometimes. yan yung sa Yes. panahon na ang mga tao ay nakatira sa kuweba, yan yung mga sinaunang pag-uugali na naipatunay na hanggang sa dulo ng ating panahon ay naipapakita nga na yung tama ka, yung selfless, ayaw, kung pwede, wag nang i-highlight yung sarili. Kaya ang nangyayari nga, mas naunang namamatay ang mga kalalakihan. Kasi hindi inaalagaan ng sarili. Sana yung mga babae, alagaan nila yung mga partner nila para hindi mauna. Pero importante rin na ma-educate din kami mga babae about these types of illnesses or diseases or whatever na pwede namin i-share sa mga partners namin na, "Oh, you're feeling this way, so punta tayo sa doktor." So siya yung parang magko-convince doon sa kanyang asawa. So maganda rin po na siguro yung mga OB natin kapag Correct. nagpapakonsulta ang mga babae, they also remind na, "Oy, tignan mo rin yung asawa mo ha. Kung may problema, sabihin nyo lang sa akin." Yung mga ganun po. Tama. Maganda po yan na pananaw dahil yung babae talaga ay malaking impluensya sa mga kalalakihan at alam naman natin na lahat naman ng lalaki may nanay, merong kapatid at meron yung asawa niya ay siyang parang push sa kanya para alagaan yung sarili niya. Lalo na yung may mga anak, may pamilya, magandang inaalagaan talaga ang sarili. Yung overall health, ika nga. At siya nga pala, bago gusto ko ding basahin si Jan Pasiteng Martin. Sabi niya, "Good morning po, Madam at Doc. At thank you po sa pagsuporta at pagtagkilik sa ating itanong kay Doc Jose sa RNG." O so far, ano pa? May oras pa naman tayo. Actually, Doc, si Jan Pasiting Martin, meron po siyang pwesto sa may Dangwa Station. Actually, sige po. yung mga binibenta po niya, mga karamihang mga CD ni Cap Peter Wasing. At syempre, meron din siyang mga products ng Aldrich. Nandiyan dyan si Paulini Ment, Pau de Arco Capsule, Bioclone at Toro Capsule. Ayun, so napakadali lang palang ma-reach. O kaya ika nga, easily available. Kung in the meantime na wala silang mahagilap na doktor, ay pwede silang magsimula sa ganun. I would like to believe na okay naman din yan. Kung talagang kulang, then kailangan na pumunta sa professional o tinatawag ng doktor. Bakit hindi? At yung doktor pwede naman niyang i-trash out kung ano yung mga bagay-bagay na pangangailangan kasi pwede naman i-combine lahat yan. At depende rin sa pangangailangan nga ng isang pasyente. So thank you dyan sa Dangwa, kamo ma'am. Yes po, Doc. At sa lahat po ng mga kalalakihan dyan na nanonood ngayon at nakikinig, pwede po ninyong ma-reach si Doc sa kanyang messenger account para kung nahiya po kayong mag-live na magpakonsulta ngayon, pwede po ninyong i-message si Doc. Jose Arsua po yung kanyang pangalan sa FB. Thank you, Ma'am Cynthia. At thank you rin sa aking pamangkin na isang medical technologist dyan sa Virginia. Si Nian ang tawag ko dahil inaanak ko yan. Pero si Jubina Ursua Riquentel is watching also. Engineer, baka Thank you may very question ka pa kay Doc. Actually, Baka wala may na. Kasi, naisip ko, Engineer. Doc, yun nga, yung marami akong natutunan this morning. So sa ating mga viewers, kung nagikinig po kayo, kanina, di ba, i-summarize po natin. Unang-una, dapat maging open kayo sa inyong partner about health issues para magtulungan po. Sabi nga ni Dr. kanina, happy wife and happy husband
happy girlfriend, happy boyfriend, happy life. Number 2 po is we have to also acknowledge the fact na kulang po tayo sa kaalaman ng mga ito, kaya dapat magkaroon po tayo ng proper education kung paano natin pangalagaan ang ating mga health. At huwag pong mahiyang magkonsulta sa doktor, lalo na po ang ating mga kalalakihan. So open your mind that this one is for your family. And pangatlo po, makinig kayo parate sa stasyon na to dahil marami po kayong matututunan about health. Yun po yung natutunan ko ngayon, Ma'am Cynthia and Doc Joe. Yeah, Actually, okay. engineer, Akala ko ang open your daming- paper. hindi lang para sa mga kababaihan, para sa mga kalalakihan, andropause, menopause, yung mga tinatapik ni Doc. Kung ano man po yung mga karamdaman ninyo, pwede pong sagutin ni Dr. Ursua. Maganda rin po na mag-ask kayo ng question sa amin at yun po ang gagawin po naming topic for the next episode. Yes, tama po. So, ano pa ang mga bagay-bagay na pwede nating na-miss? So, as na-summarize naman ni Engineer, parang kumbaga very academic, very discussion. May research. Maganda pala, Doc, pag may professor na mga kasama. Parang online school talaga, Doc. Online. Oo, parang collaborative approach. Kasi yan ang uso ngayon, collab, no? Yan ang pinapausin nila Engineer Ocampo kasi yung sirib-sirib, no? Dapat sirib-sirib ka para tumalino ka at maging technopreneurship. Sirib Center sa So, SLU. yung kaalaman dapat pwedeng maibenta. So, kaya kung may isang kang product o isang apps o kaya isang bagay na makakagamit ng isang teknolohiya at nang maibenta mo, actually, ang medical technology is one of the kumbaga gumagamit ng teknolohiya. Hindi aasenso ang medisina kung walang technology. Correct. At lalo na itong mga taga-invento ng mga gamot. Ano pa kaya ang may invento nilang gamot? Tulad itong nakita ko nga sa nag-research ako, nalaman ko na para easily available ang testosterone, meron yung parang chewing gum. Kaya, Ma'am Cynthia, yung toro, baka gusto mong gawing chewing gum o kaya patch. Doc, iuwi mo muna yan. I-testing natin dito sa mga kalalakihan. Oo. Nabasa ko na Mag-uwi ka ng ganyan, Doc, para madaming matulungan ng mga kalalakihan. Yes. Ang dami ko nang iuwi, baka sa bigat, hindi na ako makauwi. Hindi, Doc. Yung presence is good, pero we need that. Yeah, okay. So, all in all, huwag natin kakalimutan na ang kalusugan nga ay isa siyang kayamanan. Kaya yung approach natin ay holistic. Pati sa panggagamot, holistic, naniniwala tayo na hindi lang inom ng gamot. Ang pinaka-importante na ma-diagnose ng tama, mabigyan ng pansin ang bawat problema at isa-isahin silang kumbaga i-address, no? At dapat ina-address in a holistic approach, saka depende rin sa kagustuhan ng isang pasyente. Doc, question, paano po nawawala ang hot flashes ng mga kalalakihan? Nawawala po ba? Or nagagamot Baka siya? mawala siya sa paggamit po ng, yung pag na-replace na po yung testosterone, pag naibalik na sa level, pwedeng basehan yon na gumagaling na siya pag nawawala na po yun. Actually, yung ganang kumain, pag bumalik na yung kanyang tigre sa kama, ay pag nakabalik na, din ibig sabihin, magaling na rin sila. So pag maganda na yung kanilang performance, ganun po ba, Doc? Yes, oo. Kasama na rin yung tanong mo, ma'am, na hot flashes. Siyempre, nawawala na yung pagiging moody nila, hindi na sila lulugo-lugo, at hindi na sila yung parang pag sa babae din, parang meron kayata ngayon, sabi. Sila, wala na yon. Gumaganda kasi ang kanilang baka pa whistle na. Yeah. Kagaya po nagdadaanan din namin, Doc, kailangan din maging
patient sila sa process of healing. Kasi yung mga iba, lalo na sa lalaki, ang kanilang level po nung kanilang yung pagtiis ng karamdaman ay napakaikli. So dapat maging patient din sila. Maging patient at saka lalo na yung partner, yung buong pamilya, dapat intindihin nila yung padre de pamilya nila para happy lang, di ba? Dok, gaano nasusukat yung level ng kadami ng testosterone level para masabi mo na okay pa siya ang mga kalalakihan na to? Meron normal value, hindi ko siya memorize. In fact, pwede mong sabihin na sabi nila low ka na pag less than 200 to 300 nanograms per deciliter. Low na ho yun, no? Pero normal na level yun daw sa lalaki. Pero syempre, na matanda. Kasi nga, pag tumatanda, bumababa. Ganyan, no? Pero depende kasi sa edad, kaya hindi natin siya hindi natin pwedeng sabihin yung exact. Saka depende rin sa laboratory. I-interpret na lang yan. Halimbawa, sasabihin mo, punta ka sa high precision diagnostics, ano? Tapos sasabihin mo, magpapa-androgen level deter ako. Nandun yung reference value. And then, i-correlate nila kasi depende pag ikaw ay isang bata, natural, wala pa, pag bata. Pag adolescent, na lalaki, tataas na yan. Tapos the whole of adult life, tapos magsisimulang bumagsak na yan, pag siya ay naka-reach na ng mga 40, pag may mga sintomas yan, para ma-measure talaga, titignan mo talaga. And then, magre-replacement ka ng mga 3 months, at least 6 months, tapos makikita mo, kung bumalik na yung mga sintomas na magaganda na effect ng testosterone, then you are back. However, pwede mo rin i-document, tinatawag na laboratory testing. Madali lang naman pumunta sa high precision diagnostics laboratory. Then yung reference value, titignan mo lang dun, ma'am. To answer your question, titignan mo lang dun. Gaano kamahal naman, Doc, ang magpa-check ng testosterone level? Medyo mahal ito, ma'am. Honestly, hindi ko alam yung exact. Pero usually, parang sa kababaihan din, it's really impractical for you guys na kailangan pang alamin yung low estrogen level nyo. Kasi although academic po yan, very academic yung approach. Pero kung practicality, tanungin mo na lang at tingnan mo na lang yung babae, tanungin mo yung nararamdaman niya, yung tinatawag na history taking. Yung doktor kasi kahit history at PE lang, medyo makadiagnose na siya, no? Kasi kung dependent ka sa documentation, although parang COVID-19 lang yan, gusto nila may RT-PCR. Ganun din sa androgen, gusto nila. Pero mahal, kagaya siguro ng ganyan, RT-PCR, 5,000, 4,000, mga ganyan din. Pero hindi ako eksakto sa bagay. Mahal ang laboratory. Oo. Kung mahal ang RT-PCR, malamang mahal din ang pag-check ng hormones. Mapababae o mapalalaki. Kaya napansin niyo, ma'am, pag sa babae na menopause, sasabihin lang, ganito kasi ako daw, ganyan, masakit, makipag-contact, dry yung aking ganyan. Sabihin niya, may hot flashes ako, hindi ako makatulog, night sweats, ganyan. Tapos parang may osteoporosis na rin siya. And then magbibigay na tayo kaagad ng mga supplementations or replacements, no? Sa menopause kasi, pwedeng bigyan mo ng estrogen yan. Kaso takot ang mga babae sa breast cancer eh. Kaya minsan, alam mo yung evening primrose oil. So yun din, Doc, ang side effect pag nag-estrogen ang isang kababaihan. Yun po yung side effect niya. Baka magka-cancer siya. Puro cancer pag na-over yung matataas na dosage at saka tuloy-tuloy. Dapat meron lang prescribed, kaya they have to see a doctor because lahat ng bagay naman kasi talagang may side effects. Kagaya na lang ng takot ng iba na magpa-vaccine sa COVID kasi wala naman talaga sa medisina ang exact na perfectong armamentarium o perfectong gamot. Kaya alalahanin natin, ganun lang talaga, timpla-timpla,
hindi po dapat magsisihan dahil talagang naturalisa ng practice of medicine na hindi perpekto po. Dok, may mga dapat bang iwasan para hindi kaagad makaramdam ng andropause ang isang kalalakihan? Ang naisip ko lang po ay iwasan pong gumamit ng mga gamot o kaya tanungin ka agad yung doktor kung may mga gamot silang ginagamit. Na-mention ko nga yung ketoconazole, yung ginagamit sa dandruff o kaya may oral na ganyan o kaya yung shampoo. Huwag palaging gamitin kasi nakakababa ng testosterone. Pero in general, iwasan din kung yung hindi nag-exercise o hindi kumakain ng tama o kaya magpuyat, uminom ng maraming alcohol, magsigarilyo, yung mga bisyo, iwasan yung mga yun para ma-maintain nila ang kanilang overall sexual health or yung pagiging yung testosterone level na mi-maintain at saka kumain ng mga tamang foods na magandang source ng zinc at mga production ng sperm at testosterone. So overall, exercise, positive thinking, mga ganyan, avoid stress. Pero ang talaga yung bisyo, iwasan yung bisyo. So dapat yung mga marijuana, healthy lifestyle lagi yung i-practice ng mga kalalakihan para yung testosterone level nila is hindi basta-basta bumaba. Tama po, hindi po basta-basta, hindi po basta-basta parang the overall health talaga dahil yung mga nakaka-apekto po yung mga bisyo na common na akala mo parang feeling mo nakakatulog pero in reality pag analyzein mo mabuti yung alcohol ay hindi rin pala nakakatulong sa bandang huli. Engineer, may idagdag ka pa? Ay nako, wala na po. Marami akong take home. Parang take home quiz. Yes. Basta ang importante lang naman po is you have a positive parang positive yung mo sa buhay para hindi kayo magkasakit. Kung may mga problema, then basta gawin mo kung ano yung pwede mong gawin para hindi po kayo magkaroon mga karamdaman. Yun siguro ang pananaw sa buhay ay dapat po ay parating positive tayo. Huwag positive ng COVID. Thank you very much, Engineer. Doc, kinakailangan na siguro nating magpaalam. Napakabilis ng oras. 1 oras na naman yung natapos. Sumisenyas na ba si Sir Ray? So again, gusto nating magpasalamat sa kanila, sa crew ng RNG, mga ka-rangers, sila Sir Ray. Thank you pala sa pag-guest. Mainstay na pala si Ma'am Engineer Cora Ocampo. At of course, Ma'am Cynthia, salamat sa Aldrich, makers of your kung may sasabihin ka rin, ma'am. At thank you lang sa High Precision Diagnostics at sa mga nakinig, nanood, sumuporta. Salamat po sa inyong lahat. Advance Merry Christmas. At syempre maraming salamat, Doc. At isang makabuluhang talakayan na naman yung natapos natin ngayon. So sa susunod na Tuesday po, abangan niyo po ulit kami. Live consultation through Dr. Ursua. Kahit nasa ibang bansa po siya, napakasipag pa rin niyang magprograma every Tuesday. At syempre, maraming salamat kay Engineer. Medyo na-late siya ngayon, Doc, kasi medyo matraffic kahit ako medyo na-late. Pero maraming salamat at nakarating po siya. Opo. Doing my best. Maraming salamat. Ingat lang kayo palagi. Para hindi magkasakit. Kailangan ko mag-attend kasi parating na si Doc. Kailangan magpa-good vibes tayo sa kanya. At syempre, Doc, maraming salamat sa masipag nating director, si Sir Rain, at syempre sa RNG, sila Sir Dobby. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa susunod na Tuesday po ulit, abangan nyo kami itanong kay Doc Jose. Yes. Engineer? And please magbigay po kayo ng magandang topic na dapat naming pag-usapan para baka paulit-ulit na po kami. Mas maganda po magbigay kayo ng questions or topic na pwede po naming pag-usapan dito.
Thank agree, you. agree. Yeah. Thank you very much. Bye. Bye-bye, Doc.